Ngayon, magluluto ko ng baked halibut with tomato. Ang mga ingredients po natin: tomato, 3 peraso, salt and pepper to taste, 2 tablespoon kalamansi juice, 2 perasong onion, 2 cloves garlic na ka-mince, and 1 tablespoon cooking oil. At siyempre yung ating isda na halibut o tampal. Ang unang po natin gagawin, papaghalo-haloin natin yung vinegar, salt and pepper, and kalamansi juice. At saka natin imamarinate doon sa ating isda. So mag-umpisa na tayong mag-marinate. Ngayon, paghahaluin natin yung kalamansi juice, sugar, and salt and pepper. Sa isang mixing bowl po, nilagay natin yung ating isda. Ilalagay natin yung ating minix na kalamansi juice and sugar and salt and pepper. After nating mamarinate ng ilang minuto, 30 minutes. Ngayon, ilalagay naman natin yung ating isda sa baking pan. Ready to serve na po ang ating baked halibut. Maraming salamat po.